Iba't ibang costumes inirampa sa Calle Crisologo sa Vigan City, Ilocos Sur. Tunghayan sa ulat ni Ivy Hernando. Hindi naubusan ng saya at sorpresa ang Ranyag, the Twilight Festival ng Vigan City. Sa pamosong Calle Crisologo, inirampa ang mga naggagandahang world costume. Naki-meet and greet din ang starstruck alumni na si Dion Ignacio na nagpakilig sa kanyang performance. Nag-isaya rin sa Kapuso Fiesta ang The Champions na binubuo ng The Clash Alumni Season 1 na sina Garrett Bolden, Jong Madaliday at Anthony Rosaldo at ang Kapuso Diva na si Maricris Garcia. Nagbigay saya rin si Kapuso comedian John Fair. Naging makulay at maliwanag naman ang gabi ng lungsod sa Ranyag Parade of Floats. Ang tema ngayon ay yung something na masaya, yung colorful at yung para sa mga bata, yung hindi na yung medyo nakakatakot. Kasama rin sa parada ang GMA Float kung saan nagpakilig sa mga Ilocano ang Kapuso Stars at bida ng GMA Afternoon Prime na magkaagaw na sina Clea Pineda at Jeric Gonzalez. Kasama si Norman Raka, ako si Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amyanan.